Hello mga lalabs! Ang iluluto ko po ngayon ay ang sinangag. Ito po ang ihahalo ko. Maliliit na hotdog. At saka ham. And giniling po. Pwedeng baboy, pwedeng beef, at saka litos po. Yan po. Umpisa na natin maghiwa. Yan po. Slice nyo lang po. Ako kasi ganito lang ang paghiwa ko. Ganyan lang siya. Kayo na lang po ang bahala kung anong gusto yung anong klaseng gusto yung hiwa ng hotdog. Ako. Lagyan natin dito. Okay. Ayan na po. Tapos ito po. Hiwain lang siya natin ng pagganyan. Patayo. Yan. Yan. Para madali siya. Sama-samahin na natin. Isang hiwaan. Ganyan lang. Ganyan lang siya. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Kung gusto nyo nung marami ang kakain, kayo na lang po ang magdagdag ng mga pansahog nyo. Ayan. Ayan siya. Ingredients natin. Gawa po tayo ng sibuyas at saka bawang. Kayo na rin po ang magtansya kung gaano karaming bawang ang ilalagay nyo. Ako kasi, 2 piraso lang po. 2 ganito lang. Kasi, pag 3 lang naman yung iluluto ko. Ayan. Ayan. Kulang sa kalahati. Ganyan lang natin. Liitan lang natin ang hiwa ng sibuyas. Lagyan lang natin. Ganyan. Ayan siya. Ayan po siya. Dito natin siya ilalagay. Ayan. Ayan. Tapos yung bawang. Yung ganyanin lang para madaling mabalatan. Ganyan. Tumalsik. Ayan. Ayan na po. Tapos, litan pa natin. Yan.
ating bawang. Yan. Kayang-kaya natin po itong gawin sa ating bahay. Ayan. Ito na po yung kanin natin. Ayan po. Lagyan po natin siya ng asin. Lagyan natin siya ng asin. Ganyan lang ilagay natin asin, guys. Tapos mamaya lasahan nyo na lang ulit. Tapos mag-add na lang po kayo ng asin ulit. Kung kulang. Yan. Tapos, mimix po natin. Mimix po natin. Kayang-kaya itong gawin sa bahay nyo, guys. Ayan. Ayan po siya. Kung mayroon kayong lamig na kanin, pwede yun. Ito lang ang mga pangsahog natin, guys. Bawang, sibuyas, giniling, hotdog. Maliliit na hotdog yung ginamit ko. Hotdog kasi dito ganito eh. Tapos, ham. Tapos guys, meron pa pala akong natirang ganito. Beans. Tapos yung mais. Carrot. Ayan. Tira ko ito sa pagluto ko ng giniling. Ngayon sayang naman, masisira lang. Ilalagay ko siya dito. Dito ko siya ilalagay din. Kung meron kayong mga ganito, pwede niyo rin ihalo sa inyong sinangag. Ayan. Nag-start na tayong magluto, guys. Painitin muna natin ang ating kawali. Ayan. Pag mainit na siya, guys, lalagay natin ang mantika, olive oil po. Pwede rin yung ordinaryong mantika lang. Ako kasi ito yung ginagamit ko. Yan, mainit na. Lalagay po natin ang ating mantika. Ganyan lang kadami. Mabilis lang lutuin to, guys. Lalagay natin ang bawang. Yan. Kapag nagkulay brown na siya, guys, lagay mo na ang sibuyas. Brown na siya, guys. Lalagay na natin itong sibuyas. Tapos ang inuuna ko ito, guys. Kasi may tubig siya eh. Kahit na ganyan siya, may tubig pa rin ang loob niya. So ngayon, ilalagay ko na. Yan. At saka ko isusunod din yung hotdog at saka yung ham. Yan. Pag nag-brown na yung giniling, lalagay na natin yung hotdog, ham, yan. Iba-iba tayo ng style ng pagluluto. Ako, kapag nagluluto dito sa bahay, ganito. Ayan. Tapos, ilalagay na natin yung ating mixed bean. Ayan.
naluto na ito guys, ilalagay na natin yung ating kanin. Ito na siya guys. Lalagay na natin yung kanin natin guys. Yan. Durugin natin ng ganyan. Ayan na siya guys. Ganyan ang itsura niya. Halu-haluin mo lang siya guys. Kasi matututong. Ayan. Kailangan i-mix ng mabuti. Tapos tikman nyo kung tama yung asin na nilagay natin. Kapag kulang po, mag-add na lang po kayo. Kasi ako ayoko nang maalat. Ayoko nang masyadong maraming asin guys. Pinakita ko lang sa inyo guys yung mga ingredients ng aking sinangag, kung paano ako magluto ng sinangag. Kahit wala ka ng ulam dito guys, ito na lang. Ayos na. Ayan, kailangan half cook lang siya. Ganyan lang siya. Ihalo ulit natin guys. Ayos na siya guys. Patayin na natin ang ating apoy. Yan, lalagay na natin siya sa plato. Sobrang napakadaling magluto ng sinangag. Pag nagluto kayo ng sinangag, huwag niyo masyadong tatagalan kasi matigas yung kanin. Ngayon, lilipat na natin ito dito. Ilalagay ko siya guys sa isang lalagyan kasi hindi siya magkasya. Ito lang guys. Papakita ko lang sa inyo kung anong klase yung niluto ko. Kung anong kinalabasan. Ayan na guys, yung kinalabasan ng akin niluto. Yan. Salamat guys sa oras ng panonood. Abangan nyo pa ang aking mga susunod na lutong bahay.